Ako nga pala si Jennifer Baring, 42 years old, nakatira sa Villa Maglente, Nagpayong, Pasig City. So, ang naranasan ko nung ako'y gumamit ng Power Herbs, kasi meron akong maliit na bukol, sinlaki siya ng Holland, nasa masilang bahagi siya, so hindi ko siya mapa-opera. So, nag-try ako ng Power Herbs. So, nag-try ako ng 2 sa umaga, 2 sa tanghali, 2 sa gabi. So, 6 capsule a day yun. After 3 days, medyo nag-react siya, yung bukol na yun, lalong kumirot, tapos medyo lumaki siya. So, tiniis ko lang yung kirot nun, tapos tinuloy-tuloy ko lang yung pag-inom nun ng 6 capsule a day. After 1 week, napansin ko na nalusaw talaga yung bukol na yun. So, thanks God talaga kasi nakatulong talaga ng malaki sa akin yung Power Herbs na yon. So, hindi na nangyari na nagpunta pa ako sa doktor. Kaya, para sa akin, napakaganda talaga ng Power Herbs namin. Dito lang yan sa WSI. I-try ninyo.